Hello po, ngayon turo ko kayo paano gumawa ng banana split. Una, kailangan mo ng saging. At kailangan mo ng ice cream. Then, at kailangan mo ng chocolate syrup. At kailangan mo ng isa cherry. At kailangan mo ng bowl at kailangan mo ay ice cream na scoop. Una, kailangan mo lagay ay dalawa saging mo sa bowl. And pwede din isa kung ayaw mo madami. Kailangan mo ng kutsilyo para hiwain ay saging mo. Ganito ay itsura ng saging tapos mo hiwain. Next, kailangan mo ay ice cream nyo. Lagay ikaw isa o dalawa scoops. Pagtapos na ikaw, sarado mo na ang lid sa ice cream mo. Then lagay mo ay chocolate syrup mo sa ice cream at saging mo. Last but not least, lagay mo na ay cherry sa top. Done. Tapos na ikaw. Pag tapos na ikaw, pwede mo na kain. Salamat po for nood ako. Thanks for watching Guzzy Creative Web TV Channel by Kyla.